niya mga kauban. La. Sana. Ala ka wow. Sigurado daan ang biro. Naunahan man. Ala ka wow. Grabe ka uyaw. Tupugi. Ina, thank you for watching. Halandan ko! Hi guys! Welcome to another vlog. Today ay pupunta ulit tayo sa Tambunan Beach. Parang part 2 na po ito pero mas marami kami ngayon. Naka-impake na tayo. So, ang laman yan, puros mga damit, pagkain ni Bibi. So tara! Palabas na tayo ngayon ng bahay at nandito naglalaba pa si Madam, Sister. Sinusulit na niya ang oras habang hindi pa tayo lumalarga. Napakainit ng araw ngayon at maganda para maligo ulit. Hello. Pogoyan baby vlog. Gahanda pa ngayon ng mga tao para sa mga dadalhin. Mga soft drinks, lahat ng to dadalhin. Joke! Silipin natin ang mga dadalhin. Mamaya, mga drinks, halaka flavored beer. Mga snacks, mga crackers, mga plato. Ano niya mga kauban? La! Sana! Gurado daan ang beer, oh. Kinaunhan man. Ka wow. Kinaunhan man. Ala ka wow. Gurado daan ang beer, oh. Ka uyaw. Tupugi. Hi, Ati! Wow, ready mo kay outfit? Muna sila. Ay, madam. Muna mong kwan, leader. Okay, naana. Excuse me, mga chikiting. Hi! Hi, ta! Hello! Wow. May amper siya bulukan sa des. What's your name? Yep. My name is Ambosia Bulukan Linsong. What's your name? Siya, Lama, or, Sayo! Sam. Sam! Sam! Yes. Dito na po tayo sa Tambunan Beach. Yan. Welcome to Tambunan Beach. Naghanap tao, uy. Grabe. Na-shock kami pagdating sa dagat. Hi!
Ay! Dahil medyo madumi siya ngayon kumpara nung unang punta natin dito. Maraming mga damo-damo. Yes, kung gusto ka mag-selfie, pwede ra. Hi. Welcome to my new vlog, new video. For now, I celebrate my birthday. Dami mga tao ngayon. Parang may anniversary nagaganap dito kaya grabe yung mga tao. Dagsa. Uy, makasabaan mo na. May pulis, oh. May pulis, oh. No, di mo madoan ng pulis. Uy. Shh. Sana. Sana. Dagat ay. Tanakag dagat. Usab. Yeah. Are you making a castle? Yes. How tall is your castle? Anak. Kana bang nalumong sa inyong kalo? Mani ang eksena nga dili malikayan. Kaning tao nga magpakita og dulaan. Sa larin. Ang ngayon siya di pasudlon sa beach. Meanwhile, Na po isa ka bata diri nga isa din saon di jud mahilom kay. Unsa tay mo piak? Unsa tay mo? Ha? Istorya po sana to pagkabalo. Ha? Istorya ba sana to pagkabalo? Unsa tay mo? a few moments later. Yan, hi guys. So, mo din yung tambunan. First time nang gula ni Pulpo yung balas. Kusga mo na ninyo! Ginagawa mo.
grabe, isa-isahan, no? Ala ka wow. Ala ka wow. Grabe ka kuyaw. Pupugiling. Thank you for watching. Halandan ko! Meter daw be. Wala ra oy. Ay, mulo ba? Kapag Diri mo na yung thermometer Oh, yan yung mudan ko. Diri. Ay wala oy. Matapot. Oo, 35 ra. Halandan na. Wala oy, 35. Oras ngayon ay 4:30 p.m. and we are going home now. Nasulit na ng mga tao ang dagat. Nakaligo na sila ng bonggang-bongga mula kaninang umaga. Lalo na si mother natin nito. Sa dagat ba? Vlogs. Yes. Yeah, this is my eldest. And some eldest. What's your name? What is your name? Introduce yourself. Moy. Oh, introduce yourself. Hi, I'm Moy Moy. One of the... Hi. Again, take two. Hi. I'm doing it. So, thank you for watching again. And I hope kahit hindi kayo wala kayo dito, na-feel ninyo yung dagat, yung araw na napakainit, na-enjoy kayo kahit nanonood lang po kayo. Bye! Don't forget to subscribe to this channel. Bye!